Gumawa lang ako ng chicken broth, chicken breast, tapos mirepoix. Yung mirepoix, yung onion, celery, tsaka carrots. Tapos naglagay din ako ng bay leaves, tsaka ng mga corn kernels. So yun, i-reduce lang natin siya ng mga 3/4. So mas lalabas yung ano niya, yung lasa ng chicken broth natin. So ngayon, magpo-blanch lang tayo ng gulay, ng repolyo, tsaka ng lettuce. Shredded lang siya. Sunod itong egg noodles natin. So next, hawan na natin itong ano. Ay, napupul na siya. Wala na. Lagyan ng egg. Spring onion. Cilantro. And scallion.